Pero para naman sa mga taong toxic at hinihila tayo pababa, masama po ba o okay lang ba kung i-let go natin sila sa ating buhay? Alam nyo, totoo din naman po na dapat piliin natin ang ating po mga kaibigan at makakasama. Sabi nga ng Bible, bad company corrupts good moral. Ganun pa man, yung mga, may mga tao po na hindi natin pwedeng iwasan. <laughs> Kunyari, kung ang toxic sa buhay mo, asawa mo, anak mo, yung mga kasama mo sa trabaho, boss mo, maiiwasan mo ba yan? Siyempre hindi mo pwedeng maiwasan. Kaya dapat tibayan natin ang kapit natin sa Diyos. Tibayan natin ang ating pundasyon. Bakit? Kasi kapag kakampi natin ng Diyos, wala naman silang magagawa. Ang bantayan din natin ay yung mga pagkakataon na sila na po ang makakaimpluensa sa atin. Hindi mo pwedeng iwasan yung tao, pero at least maiiwasan natin yung mga pagkakataon na maaring gawin nila na makakaapekto sa atin. Halimbawa, sa mga pagsasalita ng mga discouraging words, 'di ba? Pwede na nating iwasan 'yon by meditating the word of God. Habang sinasabi nila 'yon, panghawakan natin yung katotohanan at hindi yung kasinungalingan kanilang binabanggit. O kaya naman, kapag meron silang mga tao na tagang nanghahawa sila ng pagkikwento, pagkichismis ng ibang tao, pwede mo na agad pigilan. Sabihin mo, sandali lamang. So, palagay ko naman, kung gagawin ko yan sa iyo at kakwento kita sa ibang tao na maaaring ikasira mo, hindi mo rin magugustuhan. Kaya wag na natin gawin. So, pipiliin natin yung mga sitwasyon na maaaring silang maka sa atin. Kaya, ulitin ko, tama na piliin natin ang mga kasama natin at magiging kaibigan. Tama na piliin natin ang mabuti. Pero may mga taong hindi tayo, wala tayong choice na piliin yan. Pero pwede nating piliin na tayo ang mang-impluensya at hindi ang ma -impluensahan. Thank you so much. Para naman po sa mga taong nilet go ang mga toxic relationships, ngunit may desire na makipag-ayos muli may pag-asa pa po bang ma-restore ang nalamatan o nasirang relasyon? Halimbawa, napasok ka sa isang malabong relationship. Toxic talaga. Nakaka-cost ng paninira sa iyong pagkatao, sa iyong kaluluwa. E eh, na-let go mo na. At ngayon, ito naman, gusto makipag-ayos muli. Depende yan. Anong ibig mo sabihin ng pakikipag-ayos ulit? Kung ang relationship na to ay toxic dahil meron kayong tinatawag na you are parang equally yoking with unbelievers. Huwag na huwag mong gagawin yon. Kaya kapag sila'y nakikipag-ayos, halimbawa, naging kasintahan mo na talagang hindi maayos yung naging relationship at nakip, na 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 nakalayo ka na, huwag ka nang bumalik pa ulit doon. At huwag mong subukan, baka sakali, kaya ko na ngayon. Wag. Lalong-lalong na pagdating sa relationship that will lead to immorality, ha? na yung toxicity no to ay talagang leading to immorality, dahil isa lang ang utos ng Diyos. Flee from immorality. Talagang takbuhan mo yan. Yung restoration ng relationship, ay eh yung kung pareho na kayong babunta na sa Diyos. Kasi tatandaan natin, yung relationship must be anchored and centered on Jesus. Hindi on our feelings or on our friendship, kundi kay Lord. Again, maraming maraming salamat. Ano po ang mga practical tips na pwede niyong ibigay para ma-endure ang mga toxic relationships? lalo na kung ito ay nakakaapekto sa ating araw-araw na pamumuhay. Hindi naman natin talaga maiiwasan no na, uh, na mawala ang mga toxic na tao sa buhay. <laughs> 'Di ba? Kasi nasa mundo tayo ng isang toxic na mundo. But we need to remember who we are. So ano ang uh, mga dapat nating gawin? Una, alam natin na wala tayong magagawa kung walang kapangyarihan ng Diyos. So talagang tiyakin natin that we are to always walk by the Spirit. We are to be filled with the power of the Holy Spirit. Kaya yun tiyakin natin, tibayan natin yung foundation natin by listening to God, by understanding and meditating on His Word, and following it. Kaya sabi niya, how can a young man keep his way pure? Diba? But by keeping His Word or His Law. Yan, importante yun. So, kaya tiyakin natin, every day of our lives, spend time with the Lord. Kasi the more we spend time with God, the more we ano we learn about His will, the more we follow His ways, the more the more we exercise that, we strengthen our spiritual muscles that help us that will help us to overcome toxic relationships, di ba? Ano pa ang pwede natin gawin? Siyempre, hanap din tayo ng tamang ka-accountability partner na makakasama rin natin as Christian. Kaya sabi ni Lord, let us not give up meeting together as the habit of some. Kaya huwag natin isusuko yan. Yung D group, malaking tulong yan. They can pray with us. They can, you can express and be open to them para may accountability. Yun, mga makakatulong sa atin yun in overcoming toxic relationships. Kasi sila mismo, yung mga experiences nila makakatulong sa atin. At kung paano na papagtagumpayan. And lastly, na basa masasuggest ko, always feed our minds no with what will help us become better person ibig sabihin maintindihan natin yung mga kaisipan din ng mundo na, na natin yung sarili natin kaya ang tawag diyan ini-expose din natin yung sarili natin sa mga viruses para lumakas yung ating immune system you exposure sa viruses hindi mo ibig sabihin kahawa kami ng viruses kukunin mo eh hindi eh you're just exposing allowing yourself to know about it learn about it, then understand how to fight and overcome it. Yun. Yun ang idea. Kaya ulitin ko lang ha, spend time with God, as in spend time, feed ourselves, feed, allow ourselves to be filled with the Holy Spirit. Number two, learn to be accountable with other people, with other Christians, because this fight is not our personal fight. This is the fight of the body of Christ. And finally, learn to expose yourself also to the realities of evil but don't focus on the evil focus on Jesus our champion and our victory god bless po